Hello mga best! Welcome to the vlog and sa aming kitchen. Ako po si Jesi. And this is muffin. Karating ko lang galing trabaho. Pero syempre minsan pag dumarating ka sa bahay, wala kang maaabutan ng pagkain. So, titingnan natin ngayon kung ano yung laman ng ref natin para magluluto tayo ngayon. Hi Pogi! Minsan napaparami yung pagluluto natin tapos hindi natin nauubos, may tendency ilalagay natin sa ref. Huwag itatapon yung ganon. Huwag kayong magsasayang ng pagkain dahil pag wala kayong pera. Kaya minsan gusto natin kumain, di ba? Eh wala kang budget para kumain sa labas. So, sipagan mo na lang, magluto na lang tayo. Pero, hindi mo kailangan magluto ulit ng panibagong menu kasi marami kang tira-tira eh. So, pagkasama-samahin natin sila and we'll see ito yung pwede nating lutuin galing sa ref. Let's start. Luto na oh. So ito lang yung mga tira-tira mo nandun sa rack na. So, di ba makakatipid ka na kapag hindi ka bumili ng pagkain sa labas? Lalo't pag wala kang pera. So, kung meron ka rin lang naman mga tira-tira sa ref, go ahead na. Lutuin nyo na yun. Saka, ang sinangag naman or ang kanin naman, pwedeng lutuin yan kahit saang klase. So, dadagdagan mo na lang siya ng itlog. Solved na. Eh, ito na. Tikman natin. Harap. And that's it for today mga best. Sana nagustuhan ninyo yung mini hacks natin for today regarding mga tira-tira sa loob ng ref. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, you may click on the subscribe button down below. Meron din po yung bell button kung gusto nyong ma-notify ka agad kapag may mga pinost akong videos. And to all the subscribers, thank you for subscribing and hope you like all of my videos.
And, yun lang. Until next time. Bye-bye.